You know, alright, nandito tayo sa Bunuan. Itong daligan nata dito. Hindi ko alam. Yeah, start na natin. Let's go. Ayos mo, ayos mo. Maluwag. Bulag sa ulo to. Kagabi pa nila sa akin. Hindi ko mabuksan. Mas maganda yung Sino to? takawin siya. Tapos tingin na dapat. Dok, sige na ang bumban. Sabi nito puta. Bago. Yung ulo yun. Wait, ano yan siya? Sige lang. Kami ng bato naman dito. Kaya kabayo. Gargati pa ito. Namangin kay Maison, tama yung gusto ko. Ang garo. Ito to. Nandiyan na. Tapos siya, nalok siya mga siya. Natanong yan, salamat ko ito. Grabe kayo, ako tayo kayo. Ha? Sige na, sige na. Reset. Sige na. Dato, itin mo. Hindi. Dindin pipaw. Okay, tilpak nila ba yan? Hindi na. Dindil pipaw. Kawin peng. Nyuin. Dindin. Butok nyo na. Basa-basa lang. Ganyan ngirit sir, alam lumok mo dito. Ngirit mo ni sir dito. Sila. Paano ito mangirit yun? Gili mo tagpader sir. Ano pa din? Wala yung tiyan ko tayo asmo ko. Hindi ko makasirit. Alam mo po ulit eh. Sir, sir. Ito na. Timer kasi. Saka mo yan. Hindi. Ya, sige. Natatakot nila kayo. Para to yan. Apo ka kayo. Natulala ba yung kasta? Yes, kalibre diyan kinisina mo. Sige sir. Asal-asal. Ano, mayroon na nabudok kasi gala ang sampo. Patakal mo mo eh. Yung mabangat niya sumay. Sikat na takal ka. Alright, andyan na. Ikutin mo. Natuto, mainot araw. Mainot doon, budget ko yan. Bakit natuta nyo? Inot mo na tayo. Ang salit mo, sige. Timbangat na mo yan. Makinaya mo yan. Sa taat, timbangat. Gilid mo ba? Gilid mo pa, gilid. Kinuta mo na eh. Apoy. Nalaksan. Happy araw. Ano ka pambugang ka na? Pambugang ka. Bugang mag-araw-araw. Yung araw. Gigi. Nakabutbut niya. Kapay-kapay niya. Ang bulbul nito. Nasitin niya talaga. Trabaho yung
Sarap. Alright, alright. Lock and load. Tingnan ang taso mo. Nacho. Nacho. Nacho kanila ba? Tanggap po ni Esto ta. Malagong may kadyot mo. Baba niya kung mahamon to ay. Makadyo niya ni mahamon to ay. Alright, lock and load. Boss, tugaya. Sir, ano ba? Kansa, kita. Good boy, Nacho. First timer. Talaga, first timer. Siguro ma'am. Dok, antay talaga mo mabisang tambal para nung nasikat ito at wala yung robot sa pero alright, di ba? Dapat is off limit. Masyado product na. Pero subok niyo minsan ang ibigit mo ng dito. Grabe, makinta talaga ako. Next boy mo. Hindi kayo nang ganun sa mga dok. Kalan ko pa. Kaya yung round it. Ang ganda ng mera yun. Wait,